Mag-harvest na tayo ng aking kalabasa. Dapat matagal ko na itong hinarvest eh. Ayan, harvest na tayo. Ayan. Harvest. Harvest na. Harvest na tayo ng kalabasa. Ayan, yung iba malalaki. Iba siya. Ayan. Dalawa na lang natira dyan. See? Tapos meron pa tayo dito. You can have that, Celine. Ayan. Harvestin natin next week. Ayan. Ayan. May ano ko dito, cucumber. Nak, hold this one, please. Put it on the table. This one also. Oh, so big. You're strong. Then I have strawberry also. And strawberry ko next week. Next week pa. Titingnan natin kung mayroon ng kamatis. I found your kamatis is tomato. Yeah. It's not ready yet. You want to have kamatis now? Yes. Okay, let's try to get this one. Okay? Yes. It's not ready. But I think we can get this one. A little bit. Here. Yes. And then we get some tomato. Nay, putatis. Wait for me there, okay? Intiguhar. Harvest tayo ng kasi parang nabulok na siya. Hala. Ay, ang liliit ng bunga. Ang liliit ng bunga. Ba't ganun? Ang liliit ng bunga niya. It's not ready yet. Yeah, it's sumike. I check first, okay? Tomato. I check first, okay? Ganubenta po, mami. Ay, naputol. Naputol. Yeah. It is putatis. Putatis is tomato. There, Celine. Ayan na. Kunti lang yung bunga ng ano ko. Kunti lang. Yung, ayan. We're going to eat potato later. Ayan. Marami na. Putol-putol ko pa. Laki. Mga kapitbahay namin nagsisigaw-sigaw. Nihaw! Ay, ang laki! Only one. Sana yung iba? Sigurado ako, hindi lang isa yun. Ayan. Galing sa aking garden. Bus na.
guys. Kukuha ni namin yung squash namin. Ito yung hawakan mo. Hawakan mo. Hawakan ng squash. Hawakan ng squash. Nasakit ang kanya. Hindi ko alam kung pumpkin ito or whatever. Kasi parang mamatay na siya eh. They okay. That's for Celine. Oh my God. Laki. Laki-laki. Wala, hindi kayang, ang bigat, parang 2 kilo siya. Oy, Celine. Kain ko na rin to para kay Celine. Wag na yan. Sandali, we still have here, Celine. Kunin mo na yung 2 yun. Okay. Celine, basyo good. Yung isa pa yun. Ang sakit naman ito. Pero, ayun. Sin. Meron pa doon. Kain na yun. Saan? Andyan. Huwag mo na yun, andyan. Maliit pa yan eh. 2 yan. Ay. 2, kinuha ko na isa, di ba? Wala, kita yung lubot ko eh. Sarap ba? Yummy? Yummy? Next na. Marami kang makain pag summer? Ayun o, kuha doon. Kaninang to. Dali, kuhanan ko siya. Kasi picturean to ni Ninang. Oh, bibi oh. Biba. Butterfly. Sige rag. Ayun yung sinasabi ko sa binibenta bahay. Katabi namin. Oh, ito. Kain. Ito si Scarlett oh. Pick doon ha. Ayun bibi oh. Puno ng kamay niya. Yay! Saan ka napunta? Layas na siya. Layas ka na? Ayan, maganda po talaga kapag may garden, may mga sariwang gulay. Ayan, may strawberries pa ako, pinagtitripan ni Celine. Magagandang bulaklak. Kamatis, na 1 linggo ko ng pagkain dahil sa sobrang dami. Tinanggal ko na siya dahil sobrang malamig na. At ayan na nga, nag-ani na rin ako ng aming sunflowers. At ang pinakamalaki kong sunflowers ay 6 kilos. I think. Tapos dadalhin ni Jessica sa Pilipinas yung ibang binhi para ibahagi doon sa aking mga kapatid. Ang strawberries ko sa autumn. Nahuli ako magtanim. Ayan. So ayan, mamimiss ni Jessica ang garden ko kasi uwi na siya ng Pilipinas. Ayan. Ang ganda. Kapag summer, ang daming bees at butterfly ang garden ko. Gustong gusto ko yun. Tapos yung yung pumpkin ko, advance kong kinuha. Dapat November ko pa siya inani para nag-color orange para nagamit ko sana sa Halloween. Yung mga kamatis ko. Na late din ako sa kamatis kaya hilaw pa. Kinuha ko na rin siya. Kasi sobrang malamig na ngayon. Ayan, sunflowers ko. Ayan. Ayan. Sa mga sa nag-enjoy po nito, please do subscribe and do subscribe us, ring the notification bell po para ma-notify po kayo next time. Maraming salamat po sa panunood at pagsubaybay sa aming channel. Naway pagpalain kayo ng Diyos. Diyos. So yan, ang cute-cute. Yan, hanggang dito na lang ako. Pinasilip ko lang sa inyo ang laman ng aking garden. Bonggang-bonggang garden. Maliit na garden pero punong-puno ng pagmamahal. Charot. Pinuno ko siya ng pagmamahal. Itong picture na to ay birthday to ni Celine. Ang bisita ko ay sila Dexter Adventures and Family lang. As usual, wala naman ko ibang kaibigan eh. Si Alma lang at saka si Dexter. Yan.